Ayan, welcome to my channel, Renzo Vlog Coverage. So, today we have to unboxing the new power bank that I bought last Friday in one of the device shop, so accessory shop. So I will start to open. Actually, this power bank is named, the name of the power bank is uh, the model is PB39A, and it has 10,000 milliampere guys per hour. So ayan, so power bank. So mag-unboxing tayo. Ito po ay gawa sa China, I think China, trademark owned by Crawford HK Hong Kong Corporated Limited. So buksan na natin kung ano itong ano, kung anong klaseng ano ito, power bank. Buksan na natin. So unboxing na tayo guys. So natin kung ano yung laman ito. So ayan, nababuksan na natin. Wala to. So ulit, ito pala yung ano guys, bago natin magbuksan ito, basahin ko ulit yung buong product features niya. Ito ay 10,000 large capacity of ito. 10,000 to siya guys. Ayan. So 10,000 instant charging, battery indicator, pro, temperature, voltage of current. Ayan. So buksan na natin. Ano yung video? Ayan. Ano yung naman? So ayun, ito yung laman. So yung loob, meron siyang kasamang charger. So may kasamang charger, kasama siyang charger. Ayan. So yung so yung kasamang manual. Meron siyang kasamang manual. Ayan, ito na yung ano niya. 10,000 milliampere. So product ito yun, may isang input is 5 volt to 2.8 ampere. USB is output is 5 volts din siya guys. Then power rated is 37 watts hours. Ito yung power rated nya energy. So mayroon siyang dalawang port, USB port. Then mayroon siyang light indicator. Ayan, mayroon siyang light indicator. So maganda rin pala siya, handy lang siya. So parang isang pocket size ang kanyang size, kanyang characteristic. Handy lang siya guys. So we have to try it. Ano siya, meron siyang light indicator 4. So ibig sabihin kung puno siguro itong lahat na ilaw, itong 4 na siguro na ano, ibig sabihin puno na siguro ito. Ito yung ano niya, input. Ayan. So we have to try it to charge. Manas pa siya. So dito tayo sa ano, dito tayo dito sa ano, charge natin dito. Ito yung kanyang charger. Ang iksi naman itong charger. Anyway, din sa iksi yung charger, gagamit ko ng ibang charger. Parehas lang naman sila ng ano, charger niya. So gamit ko itong isang charger na charger ko. So ito lang gamitin ko kasi parehas naman talaga sila ng ano, ng charger. So ito, check natin kung gumagana ba siya, kasi meron pa siyang under warranty na 3 days.
Ano sa pagbili ko? Ayun. Ayan, gumagana na guys. So gumagana na siya. Ayan. So pag ano pala ito, so it means pag matapos na siguro itong blink na ito, kung hindi ko alam kung paano to malalaman kung full na siya. Siguro sa aking opinion lang, pag full battery na siya, or kung puno na yung power, ano na siya, intact na yung power bank, is means siguro at ito ay magkulay green, magkulay blue, tapos wala na siguro yung blink siguro guys, ano, pag napuno na siya. Kasi ayan, oh, meron siyang nagbe-blink yung pang malaking, mas malakas yung blink ng pang ano, tatlong ano, ilaw. So ayun, maganda rin pala siya guys. Ayan. So ayun, ito yung ating ano, ating unboxing. Ito yung ating unboxing ng power bank model XO PB 39A 10,000 mAh. So ayun, gumagana na siya. Tina-charge ko na siya para pag may mga emergency kung lakad, magagamit ko na siya guys. Ayan, okay na pala ito. Kasi di ba mostly yung mga cellphone ngayon is 1800 malang, sa amin sa 2,000, 2,500. So kung ating cellphone naman ay 2,500 mAh, so magamit natin ito ng 4 times na gamitan ito guys. Kung ito ay 10,000 full bars siya na ano, charge. So gamit talaga yung may power bank, ano, kasi pag magbiyahe ka ng malayo ang biyahe, tapos yung wala kang ano, cellphone mo laging nalobat, so pwede tayong ano dito pala, pwede tayo dito ano pala guys, magamit ng power bank. Actually gusto ko yung ano niya, yung kanyang kulay, yung parang beige na may pagka white yung kulay niya. Hindi ko lang alam kung ilang charge ang normal charge ito ba, yung first time yung charge, first use of charge, ilang oras ito i-charge. So ito yung ating unboxing ng power bank na bago nating bili. Kasi subukan ko lang ito guys, kasi meron pa siyang warranty na 3 days mula ng pagkabili ko dito sa ano. Ayan. Cute din yung ano niya, charger niya. Nagsama siyang charger. So actually meron siyang 4 na kulay, pero ang nabili ko ngayon ay kulay ano siya, puti or beige. So meron pa lang kulay itim, may kulay rin pala na light yellow, then meron din siyang pula, and 4 pala itong na kulay. Ayan. So this is my first time na mag-unboxing ako ng ano guys, na device o ba yung accessories. Ayan. Thank you ulit. First time ko mag-unbox ng ano, accessories. So power bank model XO. Siguro ano na to siya, siguro nasa 50% na itong nasa battery niyang ano, na preloaded niyang power, kasi yung dalawa nang umiilaw eh, ibig sabihin 50% na siguro itong ano, battery niya dito sa ano, yung bagong bili na power bank. So may 50% pa tayong bubuo yun dito para full charge talaga ito. Ayan, ganda guys, no? Maganda diba? Ganda yung ano niya. Ayan, pakita ko ng maayos, no? So ayun, ito yung kanyang pictures. I-focus ko muna itong kanyang pictures guys, para ano nyo. So ito, kung gusto nyo ito, try nyo ito guys, at mabili nyo ito sa mga ano, leading stores, device shop stores. Mabili na ito. Aking unboxing ng power bank XO PB39A. So ayun lang po guys, at pagka bago sa aking ano channel, don't forget to subscribe,
subscribe, like my channel, and share. Then on yung notification bell para kung mayroon pa akong mga bagong unboxing, masundan nyo aking mga unboxing guys. Yung unboxing aking ang aking channel. So, and mamaya may i-upload ko na ito para magkaroon kayo ng idea. And also again, thank you. And thank you guys and God bless. Tapos natin pag-unboxing ng isang power bank.